Hello guys, good morning. Welcome back ulit sa ating munting channel. Sa araw na ito ay maniniksay ulit tayo guys. Binalikan ko pa rin itong mababaw na spot kasi wala nang ibang mapuntahan guys. Tsaka ito lang malapit. Kaya pag medyo humangin na ng malakas, pwede nang umuwi, malapit lang. Yan. Stay tuned guys, sana makadali tayo ng kahit pang ulam. Sana panoorin nyo yung video natin guys hanggang matapos. Sige, stay tuned guys. Yun guys, binamano. Kadali rin. Ayan, kadali rin guys. Yun o. Binamano natin guys. Yun. Laki. Pla-pla. Hindi pa siya mamaw. Pla-pla pa lang. Ano ko yata eh? Ayan guys, binamano natin. Yun naman o. Yun. Lipat tayo ng spot guys. Kaya lang mahangin. Mahangin din dito. Ayun o. Kulot yung tubig. Try pa rin natin. Okay guys, update ko kayo mamaya.
Bayawak guys. Yun o. Tiksay natin bayawak. Buenas mo naman. Guys o. Ayun o. Bayawak guys. Na headshot. Headshot guys. Bayawak. Kita natin doon. Gumagalaw yung tubig. Yan guys. Bayawak. Natiksa yung ulo niya. Yun o. Ayos. Hindi na tayong umuwi guys. May bayawak na. So maya pa guys. Try muna natin mga isda. Yan o. Bayawak. A few moments later. Guys, uwi na guys. Wala nang wala nang gataw. Tsaka nag-umpisa na yung hangin. Lakas ng hangin kanina. Wala kung nakikitang gataw. Isa lang nadali nating tilapia guys. Yan. Medyo malaki din to. Mga 6 fingers. Ito lang siya. Tsaka ito. May bonus tayo. Yan. Bayawak. Ayos yan. Pang adobo guys. Yan o. Medyo malaki din. Yan, sige guys. Salamat ulit sa panonood. Sana kahit dalawa lang huli natin. Sana nag-enjoy pa rin kayo guys. Yung mga napapadaan sa ating channel guys na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan para lagi kang updated sa mga i-upload pa nating mga video. Okay guys, hanggang sa ulitin na lang.